day everyone. Again, welcome sa Understanding the Self. Ngayon, ang pag-uusapan natin ay may kinalaman sa emotional self. Explaining your feelings is never easy. Okay? So, totoo naman. Dahil sa napakahirap talagang i-explain minsan kung ano yung ating nararamdaman. Dahil may mga pagkakataon na hindi natin sigurado kung ano nararamdaman natin o kaya naman dinideny natin kung ano talaga yung ating nararamdaman. So what we're going to talk about is about emotion. Okay? Now, our basic emotion is very somehow easy to determine based on the facial or yung physical reaction ng isang individual. You know that a person is happy when the person is smiling. Alam mo rin naman nabalungkot siya kapag siya ay nakasimangot. O alam mo na galit based sa facial features and even the gesture. So, may mga tao talaga na mas transparent kaysa sa iba. Meron din naman na talagang itinatago nila yung kanilang nararamdaman. Pero generally, across culture, pare-pareho naman tayo ng expression of emotion. And there are 6 basic emotion. And a widely accepted theory of basic emotion and their expression was developed by Paul Ekman. Ano-ano ang mga 6 na basic na emotions na ito? It includes sadness, happiness, fear, anger, surprise, and disgust. And in fact, itong mga emotions na to ay walang itsura, walang larawan. Pero, nung pinalabas yung pelikulang Inside Out, nagkaroon tayo ng picture kung ano-ano ba itong mga emotions na ito. Kaya medyo naging concretize sa atin kung ano ba ang differences nitong mga emotions na to. Like for example, sadness. Ano ba ang sadness? An emotional state characterized by feelings of disappointment, grief, or even hopelessness. And then we have happiness or si joy. Yan. This is a pleasant emotion. A pleasant state that elicits contentment, of course, happiness, joy, and even satisfaction. And meron ding fear, di ba? This is a primal emotion that is important for survival which triggers fight or flight response. And pang-apat ay yung anger. No? Kitang-kita natin anong ibig sabihin ng anger. Sometimes this emotional state leads to hostility and frustration. And then we have surprise, yan, a brief emotional state, either positive or negative, following something that is unexpected. No, what is distinctive about the surprise is that this is just brief. In short, few seconds lang siya. Hindi katulad sa ibang mga emotions na pwede magtagal. And of course, we have the disgust, a strong emotion that results in the feeling of being repulsed. So itong basic emotions natin, ay bahagi ng ating pagkatao. This is part of ourself. Emotion can change how we see the world and how we interpret the actions of others as stated by Paul Ekman. Paano nakikita ng ibang mga tao ang emotion? According to Helen Keller, the best and most beautiful things in the world cannot be seen, even touched. They must be felt with the heart. So mapapansin ninyo, itong si Helen Keller, bagamat bulag, pipi, meron siyang disability, pero nararamdaman niya yung emotion at yun yung pinaka-essence nung sinabi niya na ang pinakamagagandang bagay na nandito sa mundo ay hindi lang yung mga bagay na nakikita o kaya yung nahawakan, pero kung ano yung nararamdaman natin. Kaya nga pagka emotion ang pinag-uusapan, minsan iba-iba tayo ng reaction. Pwedeng kinikilig, pwedeng masaya, o kaya pwedeng malungkot. Yan. So iba-iba tayo ng expression din pagka ganyan. Yan. And there's also one quotation that says, you can't control other people, but you can control how you react to them. Ito yung binabanggit kanina na yung ating reaction sa ibang mga bagay ay pwedeng dependent do sa ating emotion. Hindi natin makokontrol kung ano yung gagawin ng ibang mga tao, pero ang pwede natin makontrol papaano tayo magre-react
doon sa kanilang mga bagay na ginagawa. Ayan, since emotion yung pinag-uusapan natin, humugot muna tayo. Nagtatanong ka kung paano makamove on, wala ka naman naging karelasyon. Okay? Now, ang sabi, we all live at the mercy of our emotion. No? Tayo pala ay nabubuhay lang doon sa mercy ng emotions natin. Bakit? Because our emotions influence and shape our desires, thoughts, and behavior, and above all, our destiny. And most of the time, may kinalaman yung emotions natin sa nagiging future natin. So, very relevant talaga ang emotion natin pagdating sa development ng self natin. Okay? Yan. Isa pang hugot. Ito muna. Kung hindi na nagpaparamdam ang taong mahal mo, nako, baka patay na. Patay na sa iba. Wow! Okay? Now, but since emotions are basic and natural, ang sinasabi ni Bridget Nicole, never apologize for being sensitive or emotional. It's a sign that you have a big heart and that you are not afraid to let others see it. Showing your emotion is a sign of strength. Okay? Kaya lang, sa kultura natin, lalo yung mga lalaki, hindi pinapayagan sa kultura natin yung ikaw ay nagpapakita ng emotion. Di ba? Parang awkward, asiwa, or nasasabi na, nako, para ka namang di tunay na lalaki, umiiyak ka. Yun ang medyo negative daw pagdating dun sa kultura natin when it comes to emotion. Ang sabi ni Bridget Nicole, never apologize for being emotional. Kung yun talaga yung nararamdaman mo kung ano talaga yung nararamdaman natin, mas magiging mabuti kung ini-express natin ito. Okay? Ayan, another hugot. No? Darating ang panahon na iiwan mo ang mga bagay na nakapagpapasaya sa iyo kapalit ng mga bagay na mas makabubuti para sa iyo. No? Sometimes nalulungkot tayo sa mga bagay na nararamdaman o nakikita natin. Pero malay natin, hindi natin alam na baka kailangan itong mangyari. No? Anyway, darating naman yung time na papalitan ito ng mga bagay na mas makabubuti para sa atin. Okay? Now, yung emotions natin is really essential para ma-discover natin kung ano talaga yung nararamdaman natin. Okay? So, every day, dapat magkaroon tayo ng positive na emotion para ito naman ang mag-reflect sa buhay natin. The good news is that with practice, everyone can do a better job of dealing with their negative emotion in healthy ways. No? Sometimes kasi, kapag na-overpower tayo ng emotion, minsan naapektuhan na yung interpersonal relationship natin with other people. And one way to deal with uncomfortable or unpleasant emotion is tandaan lang natin yung sinasabi na PAT. Ano sabihin ng PAT? P is for pause. A, acknowledge. T is think. And H is help. So tandaan natin, if we are overwhelmed with our emotion, it could affect our destiny. Yung sinabi kanina. Kaya, ano ang pwede natin gawin? Pagka sobrang masaya ka, pause. Huwag kang mangangako kapag sobra kang masaya. Or kapag galit na galit ka naman, pause. Huwag kang, baka mag-turn ka into aggression kapag sobrang galit na galit ka. So you have to pause and then acknowledge. Alamin mo, ano ba ang dahilan at nararamdaman ko ito? And then think. You have to think. No? Ano yung mga pwede kong gawin? And then help yourself. Every time that you are overwhelmed with such emotions, whether it is positive or negative emotion, you have to remember the path. Pause, acknowledge, think, and help. Ito naman, hugot ulit tayo. Ang sabi, handa naman kitang palayain. Pero teka, hindi ka nga pala akin. Okay? Now, sometimes, letting things go is an act of far greater power than depending or hanging on.
Na sometimes akala natin, when we hold on, ang lakas natin, ang strong natin. But sometimes you can show your strength by letting go. And most people are very much affected when they're angry. Okay? Anybody can be angry. That's very easy. But to be angry with the right person and to the right degree and at the right time for the right purpose and in the right way, well, that seems to be impossible and that is not within the powers of an individual. Okay? So, meron talagang emotion na anger na mahirap talagang i-control. Ano-ano mga dapat nating isaalang-alang kapag ka merong mga taong nagagalit? Ito yung 5 rules, no, na pwede nating gamitin kapag ka may mga nagagalit. Ang number 1, ang naunang nagalit ang siyang may karapatang magalit. In short, pag naunahan ka na, tahimik ka na lang muna. No, parang mauna taya lang yan. Kung sino mauna, sige, hayaan mo lang siyang magalit. Bakit? Kasi meron tayong rule number 2. Tandaan nyo, number 2, walang taong nag-aaway mag-isa. Di ba? Nakakita ka na ba ng taong inaaway niya yung sarili niya? Di ba? Ngayon, pag hindi kayo sumagot o kaya hindi kayo pumatol doon sa nagagalit, naku, titigil din yan. Alam niyo kung bakit? Ang hirap kayang kaaway mo yung sarili mo. No, parang ang hirap ng pakiramdam kapag wala ka namang kaaway pero buhos na buhos, G yung emotion mo. Ang pangatlo naman, ang taong galit, bingi. Kaya kapag may tao nagagalit, hayaan mo na lang. Hayaan mong i-express niya yung kanyang nararamdaman. Huwag ka rin sasabay sa galit niya. Parang binubuhusan mo ng gas yung apoy kapag ganun. Okay? Kapag yung galit niya ay medyo humupa na, ayan, saka mo na lang siya kausapin kasi wala naman sa ibang maririnig kundi ang sarili niya. Alam nyo yan. At pang-apat, ang taong galit may pinagdadaanan. Now sometimes, yung mga emotions natin could be triggered by anything. No, kaya minsan magtataka ka, bakit ba nagagalit to? Pwedeng hindi talaga tayo directly yung reason kung bakit siya nagagalit. Isipin na lang natin na meron siyang problema. So unawain natin sila. Ganon din pag kumalma na, saka natin pag-usapan. At ang huli, isipin natin na ang mga nagagalit ay may ikino-contribute sa ating pagkatao. Dinaragdagan nila yung level ng maturity natin. Tinuturuan nila tayo na lalo maging patient. Okay? In short, dinadagdagan nila yung characteristics, good characteristics na meron tayo. Okay? So I hope meron kayong natutunan doon sa lecture natin about emotional self and we will have more discussion on emotional self sa mga susunod pa nating lectures. And kung bago ka pa lang sa channel na ito, don't forget to subscribe, like, and share mo na rin para pati yung ibang mga tao ay makinabang dito sa lecture natin. Stay safe and good day.